Hi guys, good afternoon and Happy New Year. By the way, welcome back to our channel and nako-introduce ninyo no, bagong member na to sa tong channel. Mo na siya si Top. Ayun. Hello guys, hello girls. Kami diri sa Compostela karon. Ya, it's so good me bago pa yung partner ni Jerome karon. So na ko sa iyang vlog. Mo niya mo ang adventure karon. Mo ni pinakalayo na mo nga biyahe ron sa Medellin. Kuyog mo guys, kuyog mo. So follow mo ha. So later pagkita na mo tanan ang among mga adventure karon. Yes, let's go. Yay. Ano smoke top? 320 sila siya. Unsa niyo? Naman mo. Dumboy. Unsa ni Ma'am Dumboy? Ikaw pa yung mulukot ani? Oo, ang mupalit pa na mulukot. Ikaw to, so hangam so yan to? Weed ako. Weed ko na yun. Hello mga idol, padong namin sa Medellin no? So, Mga master! tahiming kayo kusugas uwan ay tarawa ninyo. Wala akong bagto nga ko partner karon. Kaon na si Alvin to, mo to siya ang larga nas gawas, si Alvin. Nagkuha siyang Gahay kayo, ito na sa Switzerland. super lang sa Alvin. Ito makaanto mga master. Obvious uwan. Ana magibuhat sakripisyo naman para sa inyo ha. Laban na ta mga master. Ito amin, ato aning channel dito niya mo ato aning grupo mo. Love na mo. That's why we love you. Mga artista love mo na ako. Nagsugba mga kahoy. Sirahan mo ba? Mo share yung mga kahoy ninyo mga master. Kaya naman sila ka. Wala naman pagkaon mo ron no? Pagkaon ni pulutan. Wala may rice ron. May uso rice rin ron. Transfer files, file. Kadagang kay nga files. Alright, campaign namin dali guys ha.